Hello everyone! For our cooking vlog today, we are going to cook a beef pad thai. This is request by Mr. James Plummaker. Sorry if I mispronounced your name. Plummaker. In Instagram, guys. I've done this recipe already. You can check my YouTube channel. You can find it out there. Chicken pad thai and shrimp pad thai. So here's my ingredients, guys. We will going to start here in vegetables. Whole garlic, shallot. I will use all of this. I'll mix half dun sa lulutuin natin. Then pang-garnish ko naman yung half. This is garlic chives. This is very important. Kung gusto ninyong ma-achieve talaga yung authenticity ng pad thai, this is a pickled radish. Bean sprouts, then lime, then we have tamarind, pad thai noodles, guys. Para hindi na kayo mahirapan, pag bibili kayo ng pad thai noodles, yung may pad thai na ganyan. Yan, tip ko yun. Kailangan natin ng palm sugar, nuts, dried shrimp. Dried shrimp is very important in pad thai recipe. Ito na yung request mo, Sir James Plummaker. Okay, so I am going to make a beef pad thai today. Kailangan manipis na manipis siya, guys. Manipis na manipis siya. Huwag na kayong bumili ng yung chunk. Bili na lang kayo ng ng na-slice na. Para ma-save niyo yung time ninyo. Hindi na kayo mahirapan. Na-cut na siya. Pepper, salt, at saka maglalagay ako ang ng baking powder, cornstarch. We need a little bit oil, soy sauce. Magbibigay ako ng tips sa inyo. I have a favorite soy sauce. This is organic soy sauce siya, made from coconut. Mabibili nyo lang sa Trader's Joe's. Yung mga nandito sa States, yung mga nanonood sa akin na mga film. Ito yung sikreto ko, isa. Very organic talaga siya. Yeah. So, wala siyang sodium din. Basta it's organic soy sauce. This is whole radish, guys. So, maglalagay ako ng half. Pickled radish to, ha. This is pickled radish. Mabibili nyo to sa mga Chinese store. I divide it into 3. 1, 2, 3. Yan. Ganyan siya. Ganito lang yung pagka-chop niya. Kita nyo? Sa lengthwise. Magpapakulo kayo ng tubig, ha? Para dun sa rice noodles natin. Dun sa pad thai. Ang nasa instruction is 4 minutes. Pero 3 minutes ko lang siya. So, ito na yun. Ito na yung beef natin, ha? Yan. Pakita ko sa inyo kung paano ko siya itakat. Slide lang. Yan. Ganun lang. Okay? Yung pinag-boilan natin ng ng rice noodles, gagamitin din natin siya. Pampalapot mamaya. Yan. Ito na yung thai natin. 'Di ba? Ang ganda ng pagkaluto. Ito na yung beef natin. As you see, maglalagay ako ng 1 tablespoon na cornstarch. Okay? 1/2 teaspoon of baking soda. Maglalagay ako ng black pepper. Konting salt lang rin. Okay? Pinch salt lang. Andito na lahat yung dried condiments natin. Then, i-mix ko siya. Any kind of oil. Medium high heat siya, guys. Ihulog ko na yung beef, ha. Yan. Ayan siya. Ayan. Guys, so ito na yung beef natin.
Medium rare lang siya ha. Parang medium rare lang yung gagawin ninyo. Kasi iluluto pa natin siya mamaya. Maluluto pa ito mamaya guys. Ang meat, pag na-overcook, mas lalong tumitigas. Ayan. So, medium rare lang siya. This is the nuts guys. Ito yung dry shrimps. At anuhin ko lang, ipa-fine ko lang siya. Okay, ito yung garlic and shallot natin. Yan. Yan siya. Then, lagyan nyo na rin itong pickle radish natin. So, dadamihan ko onte yung sauce. Sauce kasi ako mas gusto ko yung madaming sauce. So, 1 cup ako niya. Maglalagay tayo ng tamarind. Tapos, maglalagay ako ng isang buong ganito, palm sugar. Para siyang 1/3 na palm sugar. Okay? Cup ng pinaglutuan nyo na to. Yung tubig niya, ang pad thai. So, maglalagay ako. Yan. Nami-melt na yung palm sugar natin. You see the palm sugar? Huwag yun ang dikdikin ha. I-melt nyo na lang siya sa niluluto nyo yung sauce. Okay guys, so we're done with our pad thai. Ito na siya. Then, imimix ko na lang yung beef. Okay? So, ito na yung beef natin. Imimix ko lang siya guys ha. Then, okay, so ito na yung ating beef pad thai. So,
we're done. So, for those audience na gustong mag-request, gusto nyo mag-request ng mga gusto nyo ipaluto sa akin, comment down below. Sabihin nyo lang kung anong, any dish, any kind of cuisine, sabihin nyo lang, i-comment below nyo, then, ila-line up namin, then, we are going to cook that. Then, abangan nyo lang ha, guys. So, lutuin namin yung mga i-request ninyo. Yan. So, this is our beef pad thai. So now we're done with our beef pad thai requested by Mr. James Kumiku. Try beef pad thai. Then, naglalagay ako ng chives. Mahilig ako sa vegetables, guys. Okay guys, so it's about time to taste. Okay, this is my own recipe. You okay now? Please don't forget to like,